So, Sa pusod ng lungsod, nakatayo ang bantayog ng tradisyon, ang Museo Sorsogon, na kinalalagakan ng mga bagay na kinasasalapinan ng kultura at kasaysayan. Nagawi rito si Sinag, kapag dakay nagkaroon ng buhay ang mga bagay dito dahil sa tinig na naulinig ng kanyang puso. Namanga siya sa nakitang mga ninuno na nagkakaisa at nagtutulungan sa paglinang ng lupain upang payabungin ang puno ng pili. Ang matibay at mabungang punong ito ay sumasagisag sa katatagan at mayamang kultura ng lungsod. Upang ipamalas ang mga tradisyon at paniniwala, isinagawa nila ang pantumina, sayaw na naghudyat ng bagong simula. Sa patuloy na pagliliwaliw ni Sinag, nasaksiyan niya ang mabilis sa pagsulong ng kultura at ng syudad. Nasilayan niya ang pagsibol ng bagong mukha ng lugar, kalsadang buhay na buhay, magagandang tanawin at mga pagdiriwang na nagpapamalas ng kahalagahan at kagandahan ng buong syudad na bahagi ng maalwang pamumuhay ng mga naninirahan dito. Sa gitna ng kasiyahan, sumibol ang bagong pag-asa sa puso ni Sinag at unti-unti niyang namalayang bahagi na siya ng nagtutulungan at nagkakaisang pamayanan. Sa Museo Sorsogon, hindi lamang ang mayamang kultura at kasaysayan ang saksihan ni Sinag, pagkos ang naging bahagi siya ng masiyat magandang kwento ng lungsod. Mga kwento ng pagkakaisa, kaunlaran at ugnayan ng kahapon sa kasalukuyan. Pinagpipitagan ng mga panauhin at minamahal naming mga kababayan. Inihahandog po namin at inyong saksihan ang Gayon Siyudad Festival! Welcome to Museum Sorsogon, where past meets the present and culture is in the heart of every Sorsogon.
Sorsogon.